Ang hirap din pala niyan. So, mahal pala talaga, tita, tita Beb. Mukhang di ko ka. Yung kay na tita May nga po iniisip ko pa din Yung kasi dadaling ko to sa para yung gamot ni Mamita mainom niya. Thank you ha sa mga binibigay mo sa akin. Na noong nakaraan din binigyan mo ko. Ngayon, binigyan mo ulit ako. Buong puso ako nagpapasalamat sa'yo. Hindi kita makakalimutan ha. Hanggang sa ako'y kunin ng Panginoon. Hindi kita makakalimutan. Buong puso ko nagpapasalamat sa ginagawa nyo sa kapwa mahirap. Napakabait nyo. Umiyak na lang si nanay. Huwag kayong magbabago. Yan, lagot kayo. Lagot ka, tita Beb, pinaiyak mo. Tuloy-tuloy ang pag-ano kayo ng Panginoon, bibigyan ka ng pagpapala. Lalo kang paunlarin niya. So yun po mga taga-kwela at mga kabiyaya, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, at ngayon panibagong sorpresa na naman po tayo para kay Nanay Mirna. So nagpadala na naman po si Tita Beb ng yan, ito, bumili na ako ng bigas. Yan, tapos pera. So siyempre hindi ko kasi binibigay lahat kay nanay agad-agad yung pera kasi nga may dahilan. Alam naman na ni Tita Beb yung kung ano yun. So inunti-unti ko lang ibigay sa kanya. So nakita ko siya pala kanina nung bumili akong bigas, na alam ko nakita niya rin ako. Pero hindi niya yan minsan ini-expect na sa kanya talaga yan. So ginawa ko, dinala ko muna rito sa bahay namin nila Batusay. Tsaka sabi ko, daling ko na lang sa kanya doon. So kausapin natin siya, lilibangin natin siya bago natin ibigay yung bigas, no? Tsaka alam niyo naman lola ko, pag nagtanong ako, si Daing din yan, kaya matutuwa kayo. So tara, puntahan natin si nanay na. So yan, dito na tayo. Yan natin yung bigas. Ito babes, ito na. Ang reaction ni nanay na naman. Iiyak na naman siguro to. Teta Adia. So puntahan natin si nanay. Tingnan natin yung reaction. Init. Ha? Ha? Wala na kami. Ano na? Hindi amin yan. Amin na kagad. Sabi mo, Nay? Oo, namanig yung pa. Namanig yung pa na nanay. Ano sabi mo? Hindi kita narinig. Ha, init. Grabe. Hinahan niyo yung TV, Tamay. Ha? Grabe. Toslik! Pumasok ta? Pumasok. Pumasok si Tito Slick. Wala ako si Tito Slick ngayon. Si Del! Ha? Si Del, wala sa ate Del, nasa Japan. Andun, nag-iipon ng snow pang uwi ng Pilipinas. Ano naman yung Pagpapilay-pilay ka na naman, nanay. Ikat, masakit Ha? Masakit. Bakit? Masakit ba? Namamanid? Natatalo ko. Ha? Natatalo siya pero masakit ayun. Ay, paano yan? Ay, sa ano yan sa babad sa tubig. Ha? Babad sa tubig. Tubig? Oo, babad sa tubig. Hindi naman ako nag-andyan. Alipunga yun, ay. Bakit masakit? Ay, masakit nga po talaga yun. Napupudpud balat mo nun. Namimigat, di ba? Pinadoktor na ako. Oo. Pa rin. Ayaw mo kasi magpahinga eh. Nagpapahinga ka, ayaw mo naman. Ha? Sumo Anlin? Uminom ka ba ng Anlin? Lakas mo. Uminom ka ng Anlin? Asan na yung hearing aid mo? Wala, hindi pwede. Kailan daw? Natitingnan. Butas na eh. Butas. O sabi mo, Nakatingnan to sa Manini, di ba sabi ng nasabi mo butas na. ayaw niya lang suotin? Butas na yung tenga ko eh. Ay, hindi ba fit sa Ito, kanya? So makarinig papacheck up ito. lang talaga.
Ito hindi makarinig. Ito, nakakarinig pag gumanyan. Ayun, lumalakas. Butas na nga. So, ano daw gagawin tama nini? Butas ng pareho eh. Check up. Tapos re-repair yan sa paggawaan talaga ng hearing aid. Bali yung hearing aid dyan, wala Yan lang yan. yun ang online. Okay. So, wala pala Nahirapan talaga na yun, ako. yung hearing aid na yun. Hindi ako makakilot. Naku. So, yun na lang talaga ang ano doon, Papa Doktor. Magkano kaya ngayon? Ilang taon na ako? Magkano yung hearing aid? Yun, pag yun talagang paggawa. Oo. Kasi Meron din dito mo meron na siyang repair nun kasi butas din eardrum nun ni Tito Oslek, Saka, minsan, ang sipon, hindi dito lumalabas. Dito, hindi namang mabaho. Bakit ganun? Alam na Pero hindi namang mabaho eh. because the gravity of the earth na Yung ilis na dito, bakit yan? Sabi nga nung doktor nung nagpaano ko, Puta nga gaga, ano yung kinakalikot mo doon kanina? ako nag-arrange nga at kaya nagwalis. Patway, alauna. Tapos, naglimas. Laba. Wow. Ngayon, eto, nag-arrange ng mga karton. Kita kita doon kanina sa labas plastic. Kita kita sa labas kanina. Ha? Nakita kita sa labas kanina. Nakita mo ko sa labas? Mm. Nangutang ako ng kalabasan. Kalabasa. Utang ka? Kanino? Sa dulo. Kanino? Umutang ako doon, minsan doon sa loob ng palengke. Ah. Pag yung dumating, pag may pera akong hawak, binabayad ko lahat, miski walang matira. Buti Hindi ako pinapautang ka doon, Nay. kadalaan. Para Buti hindi ano? ako kadalaan. Buti pinapautang ka doon. Buti pinapautang ka doon. Oo, mabait ako. Marunong ako makisama. Yan. Kaya pinangutang ako. Gusto nga, sige-sige. Utang daw siya, Kaya utang wala akong kalabasa. babayad. Ah. Marunong ako magsama. Mamamlansya ako kung magkano lang iabot. Oh, ang tanggap ko ng bestida, 30. Ah. Ang hirap lansya ng bestida, bibigyan ka lang 10. Iyo, kuryente. O sino Hindi ako makakibo, nagpaplansya? nahihiya ako. Ba't ka naiya? Ba't 10 Napapahiya piso ako. lang? Kasuhan natin ng ano. Oh, may nagdadabugo dun. Sorry na. Bait ka naman. Gusto ko Kaya ano, yung trabador mo nagdadabog. Sino yan? Wala. Wala. Del? Wala si Ate Del. Del. Wala si Ate Del. Nasa Japan si Ate Del. Del. Wala na. Wala din. Nasa Japan. Hindi. Nasa Japan din. Nasa Baguio si Nathan. Nasa Baguio. Nasa Baguio si Nathan? Oo, nasa Ano ba Baguio. yun? Tapos sa Japan si Del? Oo. Ako naman, alis na ako mamaya. Kailan saan ka pupunta? Bicol. Sino kasama mo? May pupuntahan ako doon. Hindi. Ay, baka yung girlfriend mo. Ha? Girlfriend ko? Nanay, may pagkamaritis din. Wala, alis ako taong Bicol. Ha? Taong Bicol. Pupunta na akong Bicol. Paano Oo. yun? Ha, paano? Paano kami? Wala na. Hindi na ako babalik dito, Nay. Hindi nga. Hindi na ako babalik dito. Doon na ako ulit. Doon na ako magtatagal. Magbablog na ulit ako doon. Hindi wala na kami. Wala eh. Mahina yung views natin dito. Mahina views. Walang kita. Nga nga dito. Walang views. Oo. Eh, paano yun? Ha? Yung ano mo sa amin. Kapag sumahod na lang ako, papadalang ko kayo. Ayun. Yaw, kala ko hindi ka na Ah, hindi, walang views dito eh. Nga dito, nga. Saka dito, mahirap ang mga tao. Maski paano pakikisama mo. Wala. Ay. Kaya nga mabuti nga. Kung ako lang hindi ganito tenga ko, maski may edad na ako. Nag-vlog ka na kasama rin. ko. Wow, nag-vlog ka. Kasama Nagbablog. ko. Kung di nga lang man, oh. Nagbablog na rin si Nana. Mag-vlog ka na rin, ay. Nagbablog ka na rin. Magbablog ka na rin. Oo, gusto ko nga. Kaso Ano? nga may natenga ko, baka kainisan ako. Anong Baka content mo? kainisan Anong content mo? Ha? Anong content mo? Anong gagawin mong video? Ay, siyempre, gusto ko yung ganyan din, mamigay. Mamimigay doon sa kapwa din na nating mahirap. Anong tawag mo sa mga subscriber mo? Sa supporter, anong tawag mo? Oh, anong tawag mo sa mga nanonood sa iyo? Bago pa lang ako eh. Hindi sa mga nanonood sa iyo, anong tawag mo kung sakali? Hindi ko. Sabi mo, Nay. Ha? What's up mga kabingi? WhatsApp? Bakit naman yung WhatsApp? Kailangan maganda. What's up? Hindi what's up? What's up? WhatsApp? Aray. Ito, What's up? Hindi what's up? Ang hirap talaga eh. Sana wag ka lang ganyan. Kung kayo nasa malayo,
Ito lang ang payo ko sa'yo. Maski na yung may naiinis sa'yo, huwag kang magdaramdam. Ipaano mo na lang sa Panginoon. Siya bahala. Yung. Ganyan ako. May edad na ako. May kami nararamdaman. Nananalangin ako. Siya lang aking tumutulong sa akin. Binibigyan niya ako ng lakas ng katawan at tibay ng loob. Miski may problema ako, nakita mo nakakaya ko. Kaya doon, miski may naiinis sa iyo, huwag kang mainis, Jay. Sumbong mo sa kanya. Siya bahala. Ganyan. At ikaw, huwag kang magiging maramot. Pag may nanghingi, bigyan mo. Bigyan mo pag may nanghingi. Huwag kang magdadamot. Kasi doble pasok sa'yo eh. Pagpapalain ka ng Panginoon. Yun ang sinasabi ko sa'yo. Mamatay man ako. Naku, yan na naman. Ayan na naman tayo. Pero, ang inanok sa'yo, susubaybayan kita. Huwag kang yung madadala sa mga tukso. Huwag. Ang mo, yung makatulong ka sa kapwa mo, na wala rin, miski wala tayo, matulungan mo sila. Yun ang laking utang na loob sa'yo ng kapwa mo. Nanay, ano mo sasabi mo sa mga ngayon, sa mga dito sa anong mahihiling mo sa ng presidente natin ngayon? Mahiling sa bagong presidente. Marcos. Dapat ayusin ang ng pamahalaan. At wag yung may kurakot. Yun. Iwasan yan. Yung magandang paglilingkod sa bayan. Yun. At maging tapat. Huwag mangungurakot. Yung corruption, pangit eh. Kaya hindi tayo umunlad ng Pilipinas eh. Kasi puro pangungurakot eh. Kailangan ayusin ni President Marcos ang buhay ng Pilipinas para umasenso. At yung sinasabi nila na yung pangako niya, tuparin niya para hindi maano ang tao sa kanya, mamahalin pa siya. Pag tinupad niya yung pangako niya. Tawag dito, Nay. Sino ba binoto mo, Nay? Si Bongbong. Akala ko si Lenny. Bongbong, bakit? Akala ko si Lenny naka-pink eh. Lagi ka naka-pink. Akala ko si Lenny. Si Lenny? Yung binoto mo? Tapos na yun eh. No? Inano ko rin yun, binoto ko rin yun. Ba, dalawa binoto mo? Ang inano ko nga noon. Noon. Binoto ko. Ngayon, si Marcos at saka si Sara. Yun? Kasi titingnan ko eh, kung maging, pagka hindi maayos ang patakaran ng gobyerno, wala. Kailangan subaybayan mo. Ito na yun, sa inyo ito yung bigas, galing nga kay Marcos. Kay Marcos? Oo. Ay, thank you. Sana pag umalis ang apo ko, wag sana magbabago. Hindi! Galing nga kay Tita Beb. Natatandaan mo si Tita Beb? Si Tita Beb yung nagbigay sa'yo nung 1,000 nung nakaraan. Yung grocery? Oo. Yung mga siya nagbigay niyan? Oo. Ay, naku. Isang sako. Yan. Nandyan? Ito. Yan. Ito. Nandito siya. Wala. Nandiyan siya. Aray. Tsukot. Kala ko Nandiyan nga siya. Sana wag magbabago siya. Ang kondisyon niya sa'yo, sabi niya, yung hearing aid mo daw, suotin mo palagi. Wala nga akong hearing aid. Kailangan patingnan muna sa doktor. Ayaw niya. May nagbigay. Online lang binili. Okay. May nagbigay, hindi ka kailangan daw Si, doktor ano yan? Mga magkano daw, Tita Rosel? Mga magkano daw tamanini? Abot ng 10? Hindi, wag ganyan. Ano talagang hearing aid? Oo. Basta. Mahal talaga, no? Mahal daw talaga, Tita Beb. Lagyan ng parati na. So ang gagawin, gawa ng butas na yung ni nanay. Butas yung ni nanay. Ingram. Eargram. Eargram. Gram. Yun na yun. Sino ka na nga? Tapos, mamaya ako na nanay. Tapos yun nga po, ipapacheck up muna, tapos tsaka ipapagawa ng tama? Oo. Ang hirap din pala yan. So, mahal pala talaga, Tita Beb. Mukhang di ko yung kay na Tita May nga po iniisip ko pa din eh. Yung kasi dadaling ko to sa para yung gamot ni Mamita mainom niya. Nanay, saan na? Wala na Ito na Ano pangalan niya? Tita Beb. Tita Beb. Beb? Yung nagbigay sa'yo ng 1,000 nung nakaraan. Beb. Beb. Ano yun? Beb.
Beb! Ano yung spelling? Ate na lang, ate Beb. Ate Beb. Ate Beb. Ate, matanda yata ako sa kanya eh. O, Beb na lang, Beb. Oh, Beb, thank you ha sa mga binibigay mo sa akin na noong nakaraan din binigyan mo ko. Ngayon, binigyan mo ulit ako. Buong puso ako nagpapasalamat sa'yo. Hindi kita makakalimutan, Yun. ha? Hanggang sa ako'y kunin ng Panginoon. Yan na naman. Hindi kita makakalimutan. Buong puso ko Hilahin mo nagpapasalamat sila, Nay. sa ginagawa nyo sa Ayan na. kapwa mahirap. Umiyak na. Napakabait nyo. Umiyak na lang si nanay. Huwag kayong magbabago. Yan, lagot kayo. Tuloy-tuloy Lagot ka, Tita yun. Beb. Pinaiyak mo. Tuloy-tuloy ang pag-ano sa inyo ng Panginoon, bibigyan ka ng pagpapala. Lalo kang bawin rin niya. At itong apo ko, sana huwag Napakapogi. magbabago. Napakapogi. Ha? Ito nga po ko, napakapogi. Ang apo ko, ang pogi daw niya. Parang diskumpiyado ka pa na yan. Maraming babae dito nahuhumali. Tita, dyan binulgar ako. Naiyak ka na, ba't ka naiyak, Nay? Grabe, ba? Bumpot Alay, ba't ako ka ng- naiyak? Nang pasalamat tayo. Paano hindi ka mayak? Sino mag-ano na ganyan? Bigas? Tapos pera mga kailangan mo sa bahay. Oh. Mas lalo pang iyak yung si nanay, oh. Oh, Ay! 1,000. Binigay din niya? Oh, binigay din niya yan. Oh, yan. Thank you! Binigyan na Naku, napakasala. Naku, hindi ko malam paano gagawin ko. Papasalamat sa iyo. Huwag kang magbabago. Ayan, iyak na naman nanay ko. Wala na. Iyak ka. Wala, Si be. Tarusal, umiyak na. Ma. Oh, itong anak ko rin na ano, dahil hindi rin sila natutulong dahil siyempre wala din. Kasi hindi kami Kaya, nakakatulong kay nanay. salamat kami sa iyo. Tumutulong din sa kanya. Hindi ano, may mga trabaho ko na kayo nung panahon na yun. Nagbibigay din naman kayo kay nanay. Siyempre, Kung mawala man ako, hindi kita makakalimutan. Tanda mo yan. Maski hindi kita nakikita ang mukha mo, sa ugali mo, talaga susubaybay Sabi ni Tita Beb, sabi ko kasi kay Tita Beb, meron ng hearing aid si nanay. bigyan lang yun pero Pero ang sabi niya kasi, yung pinadala ko, ipa-check up mo si nanay mo sa doktor. Ini-expect ko na kukulangin talaga yun. Kasi pag pina-check up, tas hearing aid, kapag sa gawang ano yung gagawin na hearing aid, ma'am, kailangan din pala bagong magkaroon ng may- hearing aid. Kailangan pa check. No, may hearing Tingnan test mo pa. ako. Para ano yan? Oh, walang laman. Dahil sa iyo, nagkalaman na aking pitaka. Oh, wala. Kaya, nagpapasalamat ako sa iyo. Yung takot Napakabuti sa mo. labas eh. Sana pagpalain Kailangan ka kasi ng mo eh. Panginoon. Tuloy-tuloy ang biyaya sa iyo ng Panginoon. Oo. Hindi kita makakalimutan. Pati mga anak ko, oh, na ano sa iyo din, naawa rin sa akin. Naawa. Natutuwa kasi sila sa'yo, nanay. Natutuwa sila sa'yo pag napapanood ka nila sa Lakas video mo. ko. Natutuwa kasi sila sa'yo pag napapanood ka nila sa video ko. Napapanood ako? Oo. Bakit? Saan ako napapanood? Sa YouTube. Paano napapanood? Yung pinapanood mo? Natatanda mo yung pinapanood mo? Ano yung ginagawa ko? pinapanood mo na kay speaker ka. Yun. Napapanood ka kasi nila. Ay, gumagano'n ako. Oo, mapanood Ay, ka kasi nakakahiya. nila. Kaya natutuwa sila sa'yo, kaya yan. So, sabi niya kasi, sabi ni Tita Beb, pag hindi ka sinusot yung hearing aid, wala siyang ayuda. Ayun, hindi pala talaga masot, ate. Gawa ng hindi daw kasukat. So, talagang ang mangyayari nito, papa-check up natin, no. Ako kapag may pag may pera, hinayupak na to sa YouTube hanggang ngayon, hindi pa rin ako pinapasahod. Kaya, ayun, papa-check up tapos tsaka bibili ng hearing aid. Hearing? Oh, Earring. Hearing Check up yun. aid. Yan. Eardrum. Eardrum. Bulol pa rin ako. Eardrum. Drum. Eardrum. Drum, di ba? D yan. So, nanay, alis na ako. Punta na akong Bicol. Kailan ba ngayon? Oo. Na kung anak ko, Alis na ako. pupunta doon ka sa... One year ulit ako Eh doon. kung tingala ako may nalagaan, dalawa. Ay sasama ko dito. Kasama ko dito si Tatay Rafael. Maski na ako maglingkod dito. Kasama sa bahay. Ha? Maski Punta ako ngayon kala, kala Ate Ingrata at Kuya Churba.
So sasama ako sa kanila. Abangan nyo na lang yung mga video doon. So mga 3 days lang kami doon. Eh pupunta lang tapos baka sakaling madaanan ko si ano. Na naman namin. Baka sakaling madaanan ko si Tatay Rafael. So yan nanay, babay ka na sa kanila. Yan, salamat Tita Beb. Thank you Sana pagpalain ka ng Panginoon at papanalangin kita na tumagal pa ang buhay mo para sa mga mahihirap. Nanay, ito pa, meron pa. Meron pa. Ano? Ito pa. Nga, Ito yun. po. Akala ko totoo si nanay. Para pagkalit ang apo ko subaybayan mo rin siya. Yan na, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Yan. Thank you Yan, si Taroselo. Thank you. Ay, JJ na. Ito manini, ano na. Yan, bye-bye, Tita Beb. Thank you po. Ikaw, Laime. Bye-bye ka. Bye-bye. Laime, asan Laime? Ayun, Laime, oh. Bye. Prank. It's a prank. It's a prank. Balik nyo lang po yung pera. Balik nyo na yung pera. Oo, ito. Joke lang yun. Ay, saan ba yun? Ay, Nilagay na, Jay. Sige na, mamaya. Joke lang. Hindi, binigay ka nung si... Joke lang. Bye-bye na, bye-bye. Thank you Bye-bye. Ingat ka Beb. Pep. Beb. Hindi ko B-E-B! Beb. Beb. Pep. Oh, Beb. Pep. Beb. B-E-B! Beb. Beb. Oo. Beb. Parang baby. Beb, Kasi ang hirap tatasan na. Babay na. Bye-bye.